Mga on. So, man yan na. Mga unta. Ali mga unta. Sabaan Sabang, okay ka, ma'am. Dali ka. Ako, ma'am. Ako si Bigay. Ngayong hapon mga unta. Ali. Ano ka kung kuhaan ba? Klaro. Maklaro ang kuhaan. Ang video. Pabi. Hindi mo maklaro sa kuhaan. Mga unta ninyo. Gani. Hindi pero dagway uy. Kami kita lang ang mga message. Mga unta, ali. Nangatakda na ba? Happy Sunday sa tanan. Unya kay mamukbang dapon. Atong suka. Ay, gosh, yung... Ikaw may taklog, eh. Mga unta, Queenie Elsa! Namit yun siya. Siyempre, ito ang... Hindi na, di mawala niya. Kasi may ipaputang, eh. Ay! Ayaw ko to. Hapon na rin, ma'am. Ay. Namikan-on. I-try na ko na di magkan-on. Siyempre, kung ano to ang mga parahalang kaayo. Kaya maklaro ba? Ako sila kung ako maklaro ba? Itong push-on. Pwede mo magsaw-sawan eh. So, ano yun siya? Ano kailain? Pero isa. Gabay ng suka. Ano, namiti oh. Lame. Sobra lang. Malipit ako sa usawan, no? Hey, Nick! Hi, Roderick! Arang namiyaan, namit yun. Sayang ha.
Kaya makita niyo ang sausawan ba? Huwag ko ba lusang tungtungan? Ano daw? Try na ko. Makita ba? Makita? Maklaro? Nakatay na kayo ha? Gawin na to. Vitor, natingala ko, natrending to sa TikTok. Ay. Sorry. Natrending to sa kuan. Ngaon tayo, namikiam ka, no? Pero may pait-pait. Kayo. Sabaan. Nawagin ko si Muhato na Indian song translation na iskala ito ma'am. Katawagin ko. Katawag grabe ha. Ubit ko ato ay. Huwag ka ba doon na trending to. Na first time na ako naka-views anak. Sa Pikas, pero dili naka 50M. Ano ka lamit? Mag-pesto kayo ang gihatas sa kuha. Hmm? Mabati masot-sot eh. Kanilang sa... Ay! Magkala ninyo? Kaya naman ko nagaan hindi nagasuri babata anak ko na Domingo pandal ikaw ka ng baan mo eh. Nagkasuroy ako dito na Domingo ka palit ko or kung naay ka ng sawa na tuyong dal ikaw. The best one. Sapsap na kayo, uyab. May happy lang din sa tanam. Ay, na po. Masud ako wala. Masulod. Masulod eh. Yan, siya lubot na kikipit-pait. Pwede mo nisaging ko, no? Kaya kinasol? Ako naman ganun, mas kung masarap magkaunong ito sa muang balay.
Di ba siya bukid? Kidara ka man sa bago. Pero bukid-bukid to sa una. Pero mas isa ba, kauna mo kami daot. Ah! Lala. Gani, wala ko taklo ba na eh. Nangita ko kahoy. Nahimong taklob. Para iluan ako ba? Mga karusan! Na, naungat. Mga kali nyo. Namigay ito sa paano kayo na ulan. Nadagat. Kaunta, mga kali nyo. Dali. Kung pwede pa rin ako, gahanog na tanan. Binalikain ako na magkuhan kay. Pagluto may bisaya man ako niya. Selengket. Heaven. Nag-usap mo karon. Nagdagda no. Nagdagda mo tako niya, nakainom mo ko vitamin C. Nasidlak ako. Ay, Dise! Asa na ito akong kuan? Lagot ako sa muha. Ang order. Napanos na to. Sa una ko ni bayad ba? Asa ka, Dise? At doon, jud ni ugalan ni ising ka. Mano siya kanya, di siya manihapon, di siya tuyog kaya mahirap ka mami ugma. Ay, pinamig din tayo. Lord, salamat ka sa mga well, pagkaw galing ka, tinaiyahan. Balas, dito na mayo. Pero nga siya mapag-ulay.
best. Sila giligan, Darwina. Mura naka-imbita, di ko sa kong balay. Mm. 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 Ah. Mm. Sorry kayo ha, kailan? Mm. Ay, gamali sa yung mga dag ko eh. Kami siya pagkaluto. Karang, ngayon mas, gamay na asin, bitsin. Kalamig gayod. Kapag yung mga palingki gold mo na. Mga ka-Sophia! Ngayon na yung panood to. Nasudan mo kagaling na kay katong giinit na mo. Gabi eh. Wow! Pag naglasan ko kulikot. Nakauna na ako. Gusto ko nahalang ka na kaya bahalang ng masamyang. Gabi na itong pula. Makalisod ko itong taon. Yung ginawa. Pero ito, isira. Pero gusto ko na pagkagabi, makalisod ko hininga sa kalang. Pero gusto ko ka ng sili na kuhaan, ato ang sili. So, kanin. Kulikot. Ano, ito ang sili. Pag binuto daan. Naman. Ano yung boysen? Ay. Buat na dyan. Dili pa ni hapon. Una pa mo pa ni hapon, mga alas, mabalik ko si Ise, alas 5, maluto na po ko. Maluto ko sa bisayang manok. Yeah. Rasya, sorry. Wala na pungan. Naka-early to ba si Mapanos ba? Bunta ba, may kuha na. Kalami. Mga ganin nyo, ano ya? Kalami sa gani. Ay, ito lang.
One of the best na kung nagkaon ko na mukhang mukbang ko. One of the best. Na kanina pagkaon. Nami pa sa Dali lang ha. Bigyan yung sabaw. Hala, puno ng dinig suka niyo. Alang. Hindi ajit eh. Alang. Yan, ako ang kundiriya, nangita og masawa, maulang, sa maulang, saging kanunay ang kanon. Pwede ani, pamintay saging kay. Kusumi sa pansay diabetic. Kaya mas ka kanon. Kamu naglaway? Ang episode, unya siguro kay mani man si Judesa. Hello. Kasi isingon niya. Ay. Merienda nih. Harus dinapot. Masarap ko. Para isa ka na yung ang pagka koan. Sumba ko. Mura may buglog god. Yalan ka kung bakba. Hey! Hi, folks. Sino pa ng ab? Meeting kayo. Ay. Okay, pwede mo mga istorya gamay. Shout out pa Manila kay Sweet
May hapon kanimo. Abot lang ha. Nakatulog Manila no? O, kapuyo. Pinakod daw kaya ang di daw kaya Manila. Di ko minyo or minsa ba? Wala alis Dubai, ma'am? Kaan ba? Kanang pinood ba sa mga OFW na pag mutungtong mo Pilipinas sa unan yung kaunon kay Jollibee? Pinood na? Kaya ako siguro no? Ang una siguro akong kaunon kung mag-OFW ko, parang siguro, kamunggay. Pero kamunggay, at bulad. As in, Jollibee yung unang kaunon. Gusto nila sa dira, di ay ang mga Jollibee, di parehatanan. Pero akong ginapangita kay buwad danggit sa Cebu. Pero pwede sa mga taga Dubai, di mo pwede makaluto dira kuan kanang bulan. Di pwede. Nasa ko siguro ako hingulay man jud ko maayo no. Nga dito na kuan kanang mga karne. Siguro unahon ako siguro kaon no kay gulay. Naman Pilipino sa tanan tud na mga lugar ba na mga Pilipino grocery. Dili ho. Mura mas malami pa ato ang prito tagmanok as in. Madam, sa mga ko, di ba, every country man ay Filipino channel, Filipino grocery. So, wala din kamong ganito, wala okra, wala tanan. Kaya, mabuhi kong kuan, isda, gulay lang. Oo. May mikay. Lawa jud iyaan kaya pure jud na walay subak unya bulat tanggal ulo. No, no. Filipino store na hihi kamunggay sa Dubai. Kay ilan ilan ng 3 diri ha. Mga dato, mga ilang Sinyo kayo, Marjorie. Lahat dito ang luto dito sa Pilipinas kay Pwesko. Dahil. Pero basos ko sa basta na, nalahin dito dali. Basos ko naluto ko kuan. Nakakamungkay din, ako'y tanglad, na ako'y kuan sa inanom ko gulay. Muna kung gusto ko kuan, makaon dayon ko. Nya ilabi na hingulay gud ko. Pero kanang ang kapait ng anak ba kana ring nako sa laing bansa. Siguro dili mawala sa one bitchin. Pag muluto ko, balik mawala ng mga magic sarap, mga kuan, basta ayun ng bitchin. Kaya lahi na jud kaayo. Sa Riyadh na okra. Mga kaon lang ni kamunggay kung naami makita ang tanong sa dala, manangid lang mi punuan. Manguha mig 5 kapalwa. Bella, bibratan kuan. Melinda Lobby. Gina-pray na ako na makasud ka sa PBB. Layo na kayo Dito mapansin.
Kaya kung mapansin ko, no? Kailangan, dili. Kaya, pwede man si Telma. Namang sikat ba? Si Chito, si Kuan, si itong medyo maldito. Silbi kayo makipan ko. Isa pa akong edad. Kapulo. Pero naibitsin dira sa ko ang Maligya sa Filipino store. Kasi iyaan mali. Ano to? True, jud ni basta malangit lang sa tag-iya. Daghan ka munggay sa palibot. Eh as in, sumabuhay ko sa Dubai eh. Nahira yun kayo ang pagkaon sa luto kung wala kung naibitsin. Promise. Amo ta, ako man diri wala nagabitsin diri eh. Ano na naman ko. Wala nagabitsin diri Ngayon kami kay isa. Pero ako mawala na ito ng bitchin. Naibitsin dira. Yeah. Everything sa sudan. Bitsin. Hindi na mawala. Ay, depende. Para sa kawaan sa baon na dyan na bitsin. Di ko nagabutang kung ka ng cubes. Gusto ko malasahan. Pati ang gulay. Ito na magic sarap. Nagluto ko din. Wala ko gamit anak. As in, naganip one time sa hotel na nanghid. Rami sa hotel na ngayon mi og kamunggay og tanglad. Para nila sa butra. As in, mabuhay ko sa Dubai. Makadaot mang bitchin. Pero mang bitchin, pero gamit ang bitchin sa pangluto din ha. O i-pure ni mo. Kung makadaot pa na ano, sa una natin na matigok. Kaya kung ang tatay, siya sa ko ang mama, grabe makabitchin, halos kilawon. Ang Thailand kusot mo bitchin. Na-pred ka ito na ito yung Thailand. Pag bitchin, isa dako kayo. Nung ka bang tayo bitchin nila Posible yun sa Filipino store? Jud na? Hindi na pwede? Kaya masarap na ako niya. Kaya masarap ako na kayo. Di man ko makadaot ang bitchin, ginadaot sa kompetensya. Sa una no, bata pa ako, bitchin ito ako sa mga. Ako mama, dili. Hindi na mo gamit si mama kuan. Pagluto. Medyo kayo lahi kayo ang lasa sa bitchin. Lang. Kaya tayo saan ko?
Hmm. Hi, Ma'am Samantha. Legit yun nga bitsin niya ang kay maubayan na ang ginakadakan sa itong mga apuhan. Kaayo! Bitsin jud. Lahat jud ang lasa sa hapon ng bitsin. Okay. Napagod kailan na. Makon daw ni. No, kailan na wa sila bitsin. Di sila mo gamto bitsin ba? Magsarap lang na mga bisamets, cubes. Pati magkualaga sila kamunggay ko, galuod! Nga, kasi pag lamas ng imong ikuano kung wala yung bitsin na jud. Nako may isang plangganang aninikan. Igataan dayon na naligo ra, nakakuha na mig shares na panood to ha kung wala na ka sa area o abroad di na ka makatry o. Pero ako ba sa Korea? No, kayo. Pero amot na siguro. Ako okay ba ako pangilabot diri kada siguro kay single ko nya ako pamilya di ko na pangayo. Mabuhi ko. Pero sa akong estado na, kanang kinahangod na inani lang ko, pero hindi pwede. Matay ko sa'yo. Hindi pwede. So, nako ano, kung sa Canada ka, ana tong vlogger dito na, kung may 80, pag may 60 to 70 ka, or 80 ka, imong sundo diri ay nagawas. Ayun nagawas. Kali sudra. Nako sila po dito. Wala po siya expenses. Tinuod mga kwarta dito. Na-experience ako ba nasultian. Una ko kaila sa Dubai. 40k ang bulan. 45k. Na ang mahinlo nilang anak nila 10,000 anak o 15 anak. Kaya bayad mo sila apartment, bayad sila inana. Anak ko na, magnara ka sa Pinas. Pero ang experience dito, nindot, ano, hinamin akong tingog! Hindi ka pang tingog. Diba, ano tong taga-Canada ba na vlogger ba na kung namoy 80, yung mga 50, 60 pataas, ay nang kaburod. Dili lang ta. Ang uban magod na, swertian, ang uban dili. Pero ang experience ito sa gawas, nindot. Nakakaila sa Dubai ba? Nagtrabaho. Mahiyahang kuhaan kay 45k ata to 40. Niya ang limpyo na lang anak niya kay 10,000. Ano ko na? Pero gusto ko mga abroad. Pero kaya nga no, kaya ko wala din akong swerte. Okay man. Grabe na ko kayang naungot ko diri Ano? As in, dili ka damog! Ano siya ikaw yung volume mo if partition room sa Dubai, mudagan og 25k. If imong sweldo sakto ray na ay bed space 15 more or less, okay ra dire, okay dire. If imong trabaho libre ang imong accommodation. Lisod na?
iyaan asay mo papa og mama og igsuon. Akong papa nasa balyok, akong mama patay na, akong maigsuon na apa. Madunggan magin ako oh. Hindi kaya? Pero, continue ko ninyo madunggan. Salamat. Salamat na lang ko, pero kung may akong kaon, ako dyan nakaon tanan, o, dira ko nakaon. Kasi kaya ko nakaon, mga iyaan. Ay, mga kayan! Diba? Ako nagurot ani tanan, pero kaning saging ako ning gitaguon, kaya ako pang kaonon unya. Tama ba? Kusog na iyaan, wala na, nagload na ko! Mundag na ko sa kong kamuhang. At taguon ang ato ang saging, kay pwede pa na ikaonon unya, kung magsiga ato ang mata. Kay hinog man eh. Actually, di ko hilig kayong hinog na saging. Ang gusto ko hilaw niya, tunog ginamos. Yang gikagit pa man ko, so di sa kumukaon o kuan, ginamos. Kay kapoy, kasi katol si Muki Gold. Kung kumukha ko gidadul, gidana, ang tirahon mo karang ganing, karang agyanan sa kuan, lakot yung kuan, katol kayo niya, ang katulog maayo, masamad. Kapoy, kay mangilo, hakdos. Ambot na kanay, ano ako ang makatulog sa lawas, dito dili man din ikuan, dito sila na pundo. Pwede man ko diri-a, o diri-a, asa man, dito yun siya o, kana iyahang ngabil-ngabil dito sa, agyanan sa itats. Kaya ka ba, katul ka ayo. Yato masama kayo, di ba mo mapug gano'n, karagay manggigil ka, nastang katula. Nya pag tingkilo na, ay! Ati, kakagit gano'n din ang jud mo. Wala may life spot. Yamata na ka. Mas nindot sa lubot. Dito siya kay babaho. Basta ba nga baho dahil dito sila magtapok. Ano wala sa kong baba, kung ilok baho. Ano wala man ito? Ay, dili o. Ako ang diri o. Dili sila. Kasi mga baho na area, di sila magtapok. Well, wala pa sa mong baba po. Gracia. Thank you guys sa pagkaon. Pero dagang kayo, salamat sa pagtanaw sa kuwang live. Sa pag-uban nato sa akong pagkaon. Salamat kayo. Ug salamat tayo sa mga suporta. Ana sila iyaan, di natin ka makitaan. Grabe, di ba hapit na ko 1 year na restricted ako ang views, wala na jud. Wala ko gana mag-video good, yung gana mag-content, kaya makawala gana. So, kuan, bago na po yung na restricted, so tulo na. Ana niya, katuganing, Hana, Chico, na. Kato siya sa pila kita sa, taon ako sa pika sa TikTok, kung pila na ang views. Hapit karon. Di hapoy nagkuan. So, road to 6 million ang views. 21.3k at 21,300 ang comments. 245,600k ang likes. So, wala akong kabalo nang nag-trending ni, no? Tapos, nag-upload sa kuhaan ni na nag-million views jud siya. Million views jud. No, ayaha, sila na wala daw credits, inko, wala man ay problema. Ko, okay ra man na. No, wala mo ko ilabot ana kay nalingam sa song video gi-share. Wala ko kunana. Pero kuan, si tawagan na oy kanang gi-upload na ako kay naman na ito, isa sa kuha mga na isa sa kuha nagasuporta na siya na yaan
i-upload tong imuhang kuan kay isa kay pamilyon na ikaw, wala ka sayang kayo ang views and kuna i-upload ako nakuan ko na sa tangan ay na copyright akong gikuan ay. Kung bahala maka-copyright siya oy, bahala ako kay ginatanaw ko mita no. Mita! Ayuhan na yung taon ko no, mag-iba ako content. Ano ko gana? So, mga nang tunon, dagay salamat sa pagpanuban sa ko sa pagkaon. Maayong hapon. Ako rin sa kanunay panlawang. Wala. Kani siya sa kanunay panlawang dala. Ganun dyan. Yan, di mo ka, dahil nakinaman ito again. So, muli ko pa ko. Dagay salamat. Happy Sunday. Manimba mo, ma'am. Panimba, kay manimba taon niya. Halo, kung si Boss taon, din ako na salamat.